Mga empleyado ng Minor Basilica sa Manaoag naman tinuruan ng safety drills para sa darating na Semana Santa at Centennial Coronation ng imahe. At para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Sumabak sa safety drill sa mga empleyado ng Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag upang paghandaan ang inaasahang dagsa ng mga deboto at turista ngayong Holy Week at sa nalalapit na selebrasyon ng Centennial Canonical Coronation. Sa pangunguna ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office at Manaoag Bureau of Fire Protection, sinailalim sa earthquake drill at safety lecture ang mga kalahok. Bukod dito, itinuro ang tamang paggamit ng fire extinguisher at mga paraan sa pagpigil ng sunog bilang kampanya ngayong Fire Prevention Month. Ayon sa MDRRMO, mahalaga ang training upang maprotektahan mga deboto at empleyado sa malalaking pagtitipon. Sa pamamagitan nito, inaasahan na magiging kaagapay ng tanggapan ng mga empleyado sa pagresponde sa mga hindi inaasahang insidente. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.